Ay. Ang daming fish. Wow. Daming fish. Oh. My God, namatay. Kawawa naman. Nakakawa, may dala siyang ano. Wawa naman ito. Galing siya sa naglipad-lipad siya, tapos biglang tumama dito sa window namin dyan. Tapos bumangga, tapos nahulog dito. Ngayon naman ay kinagat ng aso. Ayan na siya. Nanguya, oy. Ayun. Nandito tayo sa dagat. At tayo ay mag-enjoy na naman sa water. Very cold water here. At ayan, ang ganda. Ganda dyan, guys. Ganda dyan, guys. Tapos mag-rafting tayo. Sakay-sakay tayo ng rafting. Ng balsa. Sabi ko pa surfboard, pero para maging akma ay balsa. Yun ang akma talaga. Hindi surfboard. Balsa. Coolness of the water is awesome. Wow, relaxing here. Love it. Yes. Kumari nasa Boracay ako. Nasa yate. Nasa Boracay na, guys. Nasa yate na. Nasa yate kami. Nasa Venice na kayo? Nasa Venice na kayo? Venice? Venice naman. Nasa Venice na kami.
Bye.